You and me are on the same course. Tinitignan lang namin, di pwede mag-fishing. Meron na nga siguro talagang ano dyan, sakayan, no? Oh. Hindi pa yan village. Fishing area lang. Oh, pang-uging. Tibker ata ni. Signal sa ilalim ng tubig. Sa Laguna, diba? Anong paninda nila? Ha? Oh wow. This. Dito masok. Ano to ate? Hindi ko alam. Hindi daw yan. Ha? Yung ininom mo ate, baka yun yung... Sabi kasi halaman na nakita mo na magandang bulaklak. Ayun sabi mong maasim? Oo. Ginagawa na yan. Hmm. Tomas, bili na kayo. Meron pala dito nadadaan ng makakainan. Oh. Ang ganda. So hindi pa rin kami nakakarating. Ilang oras na kami. High tide siya ngayon. It's a high tide. May noodles ba? Noodles. Cup noodles na lang. Hindi. May cactus. Oh, yes. Ano mo naman lumukot? Parang taniman yun. Hindi, ano yan? Mangrove. Siguro high tide nga talaga. Kasi yung buhangin hanggang dyan, oh. Kuryente yan, oh. Oo. Sako pang buong dagat. Pag sa tubig, malakas. Ibon akala ko tanim. Ah, saan? Ibon. Ay, ibon yung mga yan. Akala ko tanim. Ang dami, no? Doon sa... Akala ko mga taniman. Humingi ako ng souvenir na kakapuso. Then, kumakain sila. Anong oras mo ba? Time check. Are. Bumili din kayong saging? Oo, lima. Miss, ang sarap. Oo, matamis. Pwede mo lagyan yung sugar. Kaya yung siomay mo. Konji. Ah, ano pa yan? Konji nga. Paglugaw. Saan mo? Tagalogin mo kasi. Wala ba lugaw pangyaw? Pangyaw lang naintindihan. Pangyaw mo konji ah. Konji. So, tapos na ang second stop. Almost lunch na. Akala ko ba ituturon mo yan? Hindi, bigat. Na-miss mo yung saging, te. So, hindi pa rin kami nakakarating. Anong oras na? Ang expected natin 10:44. Anong oras na ba kayo? Mag-11 na. So, tuloy ulit ang lakad. Aw. Okay. Nakahingi ako ng isang cactus. Pangya, thank you. Thank you naman to, Chongcheng. Bigay ko kay Ate Chris. Bye-bye. Bye, thank you. Binigyan pa ako ng plastic. Sarap dito, naku dito ko nakatira oh. Ay, ito pa oh. Ito yun. Katay po, ano kaya? Katakatakan. Itatapon niya yan. So, malayo-layo pa. Isang oras pa, ate? Oh my God.
Tapos wala na, mainit na, hindi na malilim. Ayan o, nag-hiking na nakapayong. Gawin yung viral yan ah. Sayang daw yung Hiking yung lamon, dumayo ako. At gusto pa umorder ng fish. Or fish pa. Lagi nag-hiking yan. 80 Ay, lang daw, 80. masosyal naman yun, nag-sunblock na oh. Prepared! Six, girl, naka-sunblock. Ay, 80 na lang daw, sabi nung mama, yung fish. Ah, pagbalik? Pagbalik. Ah, kung babalik pa. Itong 15 kilometer, di 30 kilometer. Naka ano na tayo siguro, 20,000 steps na tayo. Ayun tayo. Dito tayo papasok. Papasok. Ayun po tayo. Meron din oh, ngongping. Ah, ngongping yan oh. Ngongping. Ay, 4.5 kilometer. 1.1 ang 1.1. Kaya? Kaya pa. Tapos pag uwi, higa agad. Kaya pala siguro ako laging ganun, pinupulikat. Opo. Kaka-walking mo tayo, muscle na ng ano. nanangapon kasi pagod na. Plastado na. Pagkahiga, plastado agad eh. Pero yun sa Pamakaw na yun. Tapos sa migration na yun, doon ako mag-stop doon sa may doon. Papasok na yung ano doon eh. Yung bus, babalik na. Kasi ako papasok sa immigration. Ang galing ano. Kaya di mo makikita ang dagat, di ba? Pumasarap po na immigration. Ang galing, dead end talaga siya. Ayun nga Pamakaw. Tapos yun yung, saan yung immigration? Saan? Paano ka makakarating ng Macau dyan? Ayun, lupit ang kabilang tuloy, oh. Diretso, oh. Saan? Ayun, oh, sa dulo. Ah, highway yun eh. Nakakaano naman. Hindi mo nakikita yung ano. Nakaka-amaze. Kasi nga, yung ilalim niya yung ano, yung immigration. Kumbaga dyan ka lang haharangin. Diyan ka maglilipat ng bus stop. Anong bus? Sasakay ka naman panibagong bus doon. Papunta doon sa Macau na. Papasok na ng Macau. Ah, oo nga, ayun nga. Di ba? Ah? Okay, sure. Kasi ano, Pababa na naman. So from 8 a.m. tapos alas 12 na for 15 kilometers. Oh my gosh. Perfect view. Ang ganda ng phone niya oh. Shucks, ang ganda ng view. Worth it. 4 hours to 5 hours, my G. Pero wala pa kami sa dulo. Wala pa kami sa pupuntahan namin. Yan si Ate Narda, the photographer. Wow, perfect. So perfect. Hongkong to Macau. Tain na yan oh. Nadaanan din natin yan no. airport. Ayun, yung airport na yan, no? Oo nga, dun tayo galing kanina. Nagpasa natin, inikot natin yan eh. Diyan kami galing kanina o dun. So inikot talaga namin yan. Sorry na yun te? Oo, doon tayo galing. Hala, kaya naman pala. Layo, kaya 4 na oras kayo tayo mag-ibig. Oo, magpa 5 hours na tayong naglalakad. Kasi tig 30 minutes yung pahinga. Wala pa. Umaga na tayo. Rescue, rescue. Gosh, ang ganda! Gagawa ka ng landslide doon, oh. Oo. Sa pulo. Mag-ano ka ng, Tubig. magtapis ka ng ano ng dahon ng saging sa puwet.
Sabay ka mag-slide. Ang ganda. Saan pa ba tayo pupunta? Ayan, doon sa village na yun. Ah, so ayun yung Fishersman Village. Oh, kasi parang yun lang naman yata may village dyan eh. Kasi naiinitan ng kunyan, nagpayong sa bundok. Ayan, nakapayang si ate, nag-hiking siya. Ready. Prepared siya, akala niya uulan yun pala, maiinitan siya. O diba, double purpose ang payong ko. Oo. Ako pinagandaan ko lang talaga baka umulan. Para kahit maligo sila sa ulan, ako nakapayong yung mga cellphone nasa akin. Ako, nagdala na ng plastic balutan eh. Oo, kami din. Tsaka maliligo nga raw. Ay, ako nagbaligo ako, may extra kong t-shirt tsaka panty. O di? Naborbid ka rin ba nila? Opo. Oo, bali isang borbid kayo, baka boarding Opo. Ako lang kami tinapay bago kami nagbukas. Amo ko. Ayan pala yung Macau. Ito yung dulo ng Hong Kong. Tapos ayun yung Macau. Kita nyo ba? Ang galing. Yung pinaka-boundary ng Hong Kong, yung kulay puti na yun. Tapos doon naman sa dulo yung umpisa ng Macau. Malapit na kami sa Fishersman Village. So, konting lakad na lang. Kasi 12 na no, te? Kanina pang 12 ba? 12 pa rin. Ayun na sa dagat. So, this is it. Fishersman Village. Naiwan pa yung mga kasama namin. Ayan yung inikutan namin, oh. Tapos ito yung papuntang Macau na bridge. Ayan yung nakikita namin kanina dun sa dulo. So yung mga kasama namin wala pa rin. So ito na nga siya. Inabot ng tubig yung gano'n. Ganado si ate maglakad. Ang ganda. So ayan talaga yung ano. Parang wala man lang life jacket. Maganda naman yung ano. Hindi, kung tumaob yan, mga bata, oh. Hindi tataob. Dali naman. Sige. Ito, nagmapal sila ka ganyan lang. O, dito na naman ang pilot lang. Subak. Nangangamulihaw lang ha. Ang ganda dito, oh. Parang sa New Zealand talaga, no? Picturean mo nga ako sa cemetery yun, oh. Ayan, oh. Oo nga. Jen, picturean mo ako dito, Jen. Jen, eh. Ito ang mangrove, oh. Move ka dito para. Ang ganda ng lugar. Parang Pilipinas siya, para siyang ano. Pero ang kintab ng sahig, oh. Oh. Hindi ba? Kumbaga, Ay, dito mahirap yan. Ito pinakamahirap yan. Yan, may second floor pa. Dito may second floor. Sipin mo, no? Nagawa nila hanggang dagat eh. Ganyan din, no? Ganyan lang kaluluwa, puro aircon pa, oh. oh, lunch na talaga. Ang ganda. Nasa bahay na sila lahat. Ito, tinan mo, may gate pa siya, oh. Diba? Oh, pagawa ng bisikleta to. Puro bisikleta ng pamilya. Makakatuwa yung... Oh. Ang laki, oh. Oh. Ganyan. Wala ka parang rosemary na rin kung magkabaan lupa, ano? Diba? Nasa... O, yung pusa nyo. Ayan, lumiligaw. Asan na sila? Pinakasalas nila. natin ito. Diyan na yung palengke.
Turn right onto Sinji Darky Ay, kaya Road. mo inihaw. Para lang nasa Cavite ito ah. Uy, sa Pandawan. May amin to sa likod ng amin. Ay, kahoy yung loob niya. Kahit yero yung ano. Kahit yero yung labas. Oh my God. Ang ganda oh. Tapos ano pa, may ano pa sila sa taas. Ang ganda. Di ba? Tapos ang pinto nila, susyal. Kahit mga tagbi-tagbi kahoy lang. Ayan yung nakakainis, yung bagong sampay ka. Tapos may magpapausok. Ay. Ang ganda ng lugar. It's a fisherman village talaga. Kasi nakalutang pala talaga yung bahay nila sa tubig. Ayan. Ang galing. So we're here. 啲黃花啊！ Ang init.
So, ito na po yung Tai-o. So, we're going now to Infinity Falls. Infinity Falls. So, abangan nyo po sa part 2. Hanggang dito na lang. Bye!